At mga kapuso, makakapanayam po natin ngayon live si Comedic Chairman Andres Bautista. Magandang gabi po sa inyo, Chairman Bautista. Magandang gabi naman, Ate Vicky. Magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood. Talagang ate pa ha. Ngayon po, may mga panawagan ng pagsasani puwersa na mga kandidato sa pagkapangulo. Halimbawa na lang po, may umatras na kandidato. Ano po ang proseso rito? Well, wala naman pong nagbabawal uh, na umatras ang isang kandidato, mm -hmm. no. Kaya lang hindi po pwedeng uh, basta-bastang uh, ibibigay 'yung mga boto nung uh, kandidatong 'yon doon sa kandidatong kanyang napangakuhan. So anong ibig po sabihin nito? Hindi na talaga too late na para umatras ang isang kandidato. Hindi, at this point. Pwede po silang uh, umatras at pwede nilang iikampanya mm -hmm. ang mga ibang kandidato. Yes. Pero kung boboto man 'yung mga botante para doon sa kandidatong 'yon, ay nasa sa mga botante pa rin natin. Pero halimbawa, hindi siya pwedeng mag-slide down. Wala pwede mag-slide down at this point. Wala na po kasi 'yung ating mga balota mm -hmm. nagawa na eh. Mm -hmm. All right. eleksyon na po sa Lunes, no? May na monitor na ba kayong uh, mga ulat sa inyong mga tauhan ng mga posibleng maging problema nga pagdating sa seguridad at mga proseso Ah, may mga konting problema, pero hindi naman mga problema hindi natin Mm-hmm. Yung mga kuryente, bomb threat, wala ba tayong namonitor? Yung sa kuryente po, nakipagpulong po kami sa mga mm -hmm. kinatawa ng uh, Department of Energy, National Grid, Transco, at iba pang mga ahensya. At sinabi nila na sapat po ang ating kuryente sa uh, araw ng halalan. All set tayo. Sa Lano del Sur po, siguro na-monitor niyo yung video kanina, no? Nakipagbalyahan ang ilang mga poll watchers, sa mga sundalo. Paano ba natin matitiyak na sa mismong araw ng kabutuhan, eh wala pong ganitong gulo na mangyayari. Siguro po dapat tayong manawagan sa ating mga botante at sa ating mga watcher din na dapat mag no? dapat walang balihan. In fact, meron po kaming mga signages na linalagay ngayon sa ating mga presinto kung saan nga sinasabi na na ang, ang botanting Pilipino ay disiplinado at pumipila ng maayos. No? Siguro panawagan po ito sa lahat na dapat sundin yung mga patakaran sa ating mga presinto. Paano naman ho yung mga balita na may mga umatras na mga Board of Election Inspectors? Um, meron na po tayong na na Special Board of Election Inspectors mm -hmm. ng mga PNP Mm -hmm. Kasi nga hindi po din natin uh, pwedeng pilitin yung ating mga guro na may agam-agam tukol sa kanilang safety. no mm -hmm. So kapag ganyan po, uh, gagamit po tayo ng mga Philippine National Police na ginawa na po natin sa mga nakaraang halalan. Alright. May ilan po nga overseas absentee voter na nagreklamo na hindi po tugma sa kanilang mga ibinoto ang mga lumabas sa voters receipt. Paano po kung uh, bumuhari ang mga ganitong reklamo sa lunes? Well, yan nga po ang isa naming agam-agam, no? Pero ang una-una, dito po sa mga nakikita natin sa social media na hindi daw tumutugma mm -hmm. doon sa resibo, hanggang ngayon wala pa po kami nakukuhang formal na complaint, no? Mm -hmm. At wala pa pong ebidensya o prueba na ipinapakita sa amin. In fact, dito rin po sa Pilipinas, meron po kami nakuhang reports na meron mm -hmm. din nga pong hindi pagtugma sa Lanao del Sur, sa Mati, sa Santa Ana kagayan pero pina-check po natin yan sa aming mga election officers at wala naman po sila nakitang ebidensya. Okay, isa na lang ho para po malinawan yung mga botante. Ano lang po yung mga pagkakataon na pagbibigyan ang isang botante na makakuha muli ng panibagong balota? Ah, uh, ito ay pwedeng lang mangyari kapag hindi kasalanan ng botante na nasira yung kanyang balota. Mm -hmm. So, kumbaga kung merong uh, problema yung makina, o may problema yung balotang ibinigay doon sa botante, bibigyan ng pagkakataon yung botanteng yon na kumuha ng isang replacement balot. Pero isa lamang. All final stretch na tayo. Ano pa niyo po ngayon? Ah, uh, well, um, medyo kinakabahan pero sa akin palagay naman habang aking uh, pinag-aaralan yung nangyari sa 2010 at 2013 at sa aming pakikipag-ugnayan sa aming COMELEC senior staff at mga field officials sinabi nila na mas handa ang COMELEC ngayon kesa 2010 at 2013. All right, sige Chairman. More power po sa inyo. It's been quite a journey pero nandito tayo at ipagdasal na lang po natin na maging mapayapang ating eleksyon. Maraming salamat po sa inyo. COMELEC Chairman Andres Bautista.